welcome to my channel and naana po datong ikaduhang reaction part 2 sa tong reaction about kay Lindsay Lawano. So naana ko yung kauban din si Sir Harvey. So si Sir Harvey no, so naami mga reaction din nag-shooting mi. Apil day. Medyo taas-taas niya yung video din nga ikaduhan no sa part 2. So ato na siguro ning putlon. But anyways, thank you so much for coming here and let's go to our reaction. Ay, magandang buhay sa lahat. Magandang buhay. Magandang buhay, madam. Magandang buhay ng react ang madam. Patuloy pa rin nilang dinidipinsa ang Pangulo. Idolo nila. Sige. Hindi ba kayo nag-isip? Halos wala nang supply na pagkain ang bansa. Ang Pangulo pa rin ang dinipinsa niya. Gusto mo na imong gusto gid ay madam. Lain na rin mo tayo. Wala na daw supply ang Pilipinas nga food. Daghan kayo Daghan kay tinapa dito madam. Daghan kay gulay sa kilid-kilid. Oo, gyud pananom dito sa inyo ang inyong kilid-kilid sa inyong balay. Makakaon mo, makasurvive mo isa ka bulan, bisan pag duha ka bulan. Tanom mo rag kamote, saging, dinha. Ang Pangulo pa rin. Dahil kamo. Idolo nyo. Dahil kamo, kesyo kung hindi dahil kay Pangulo, ano na lang ang nangyari ng bansa. Sige, nandun na tayo. Sasabihin nyo pa, stand with President. Ay, aba! Nasaan na ba ang puso nyo? Okay, Stand with the president. Stand. Pag nag-stand ay sa President, wala na puso? Ha? Asa na? Unsa na, te? Stand with the president, saan ang puso? Nandito pa din. sabihin natin na sa ibang bansa kayo. Sabihin natin abroad kayo. Abroad nga kami. Nasaan ba ang puso nyo para sa kamag-anak nyo? Nasaan ba ang puso nyo para sa inay, itay nyo? Tuwapit na. Wait. Kamera te. Naami puso kay ngano. Musugot mi nga i-lockdown ni Presidente Duterte kay ngano di mi gusto nga magkasakit mo ang pamilya. So naami puso. Ikaw, haman imong puso, di ka gusto mag-lockdown. Wa pa ni angal sa among parente Ha? te. Dito sa mga wa pa ni angal te kuan. Kulangan sila supply. Nagsubra-subran daw ilang supply. Taod-taod lang na mo abot. Barangay captain, mayor, congressman, kay governor. So, may niangal. So, may problema ni karon ikaw nakadiya sa Taiwan. Ikaw nakabenepisyo sa 10 years nga passport ni gihatag ni Duterte. Sana ikaw nakabenepisyo. Yan nate. Naghapit siya, mas dako pagpuso si Duterte sa OFW ni ikaw mo angal. Sige, padayon na to, no? Nasaan ba ang puso nyo para sa mga kababayan nyo? Halos wala na nang makain ang taong bayan. Tapos, stand with President pa rin? Ganun na ba talaga kayo kabubo? Sino palang bubo sa amin? Hanggang ngayon, nasa crisis na nga tayo lahat-lahat. Ngayon, health crisis. 1 month ago, one month before, after, 1 month before, okay pa. 1 month before, after, sa ba? Libog ba? Kisa bubuo na itong duha. Sunod na 2 buwan, wala na tayong makain. Bakit? Ngayon, oo, mayroon pa. Ngayon, oo, sasabihin yung mayroon pang makain ang taong bayan. Mayroon Okay. pang namimigay. Okay. Mayroon pang maibibigay. Okay. Sunod na 2 buwan. Tingnan natin. Dahil ngayon may operasyon pa ang mga factories natin. Ang mga food industry natin. Dahil mayroon pa silang mga materyales. Mayroon pa silang magagamit para sa kanilang production. Sunod na linggo, sunod na 2 linggo, sunod na buwan, sabihin ko sa'yo, itatak niyo sa mga utak niyo, mga mangmang. Dahil na ni Mati, ay, maninood bang ka, mga mangmang, bugo lagi, mi. Sure na, accepted ko na na. Ikaw rin Bugo, mi. bright. Ikaw rin yung pinaka-bright na kalimutan. Siya rin nakahibol.
kuan tanan nga naka-realize nga kuan nag-antay Duterte na siya. Siya rin naka-realize nga kuan. Siya rin bright. Kita tanan na nga bugo na ta. OMG. ng mabibili na pagkain. Wala na. Dahil ngayon, mayroon pa silang nagawa. Mayroon pa silang produkto. Mayroon pa silang market. So, mayroon pa tayong mabibili. Mayroon pang matatanggap kahit papaano ang taong bayan kung mayroon mang pinamimigay. Okay. Ngayon, sabihin nyo, sa sunod na 2 buwan, sunod buwan o sa sunod na 2 buwan, itatak nyo yan sa bato, mga mag-stand with president pa rin kayo, mga inutil, Uy. kahit sabihin nyo na sa ibang bansa kayo, kahit sabihin nyo na sa Lain ibang kayo si bansa ate kayo, ay dapat maka-hurt. isipin nyo yung taong bayan, yung mga taong mahal nyo na iniwan nyo sa bansa kung saan kayo nanggaling. Hindi yung, porket sumasahod kayo dito sa ibang bansa, porket sumasahod kayo at makakapadala kayo sa kamag-anak nyo, aanhin nyo ba naman yung pera nyo kung wala na kayong mabibili? Mahotdan ba di ayog baligyan natin ang Pilipinas? Kipabrimihan ka ni ate ay nga sa iyang kadaghan og kwarta wala siya paliton. Iyapang mo na siya. No? Ay problema siya na next month na wala na tayo mapalit mo na mapalit na pagkaon. Kung wala na mapalit na pagkaon hala pananom na lang gani. Problema ha gid ni mo te. Kana imong kwarta tago eh. Kung wala na kayo mapalit. Di man ta sa unang mga panahon nganong nabuhi man tong mga tawo nga walay tinapa. Ilang pangaon sa ano mga utanon raman to og mga ano saging, kamuti, balanghoy. Kung wa na paliton, mais. palit na lang ito. Ay nako si ate kabugo. Ikaw man ay bugo te. Tapos ngayon sabihin nyo, stand with president, mga inutil. Kadaghan na kay ka. Mantay ka. Inutil. Presidente pa rin ang ginipinsan nyo. Wala namang makain yung mga kamag-anak nyo. Tapos sabihin nyo, tumahimik kang, ay aba, kung hindi mo kayang sumabay sa aking ipinaglaban, ikaw ang tumahimik, kayo ang mananahimik. Dahil ang laban na to, hindi lang para sa akin, kundi laban mo, laban sa bawat Pilipino. Oh, milabot sa imong laban te. Bala ka dira. Pilog Ayaw mo. Damayo mo sa imong style te. Taanan mo kay imong style. Uy, wala milabot sa imong laban. Uy, wa milabot sa imong laban gyud. Bahala imong ra ng laban ay na may apila. Wa milabot. May pa-hospital ka ti mo sakiton mo siguro kay ikaw ram siguro di kaon diha. Ay, nako na lang. Katawanan ka naman. Nagsasalita kami, hindi dahil walang-wala kami. Nagsasalita kami dahil yun lang ang tanging naming paraan para isigaw ang hinanain ng taong bayan. Tapos sabihin nyo, manahimik kayo, stand with president. Ay aba, kahit ano bang gawin yung patong-patong niyan sa Pangulo nyo, kung inotil talaga kayo, wala talaga kayong mapapala. Wala kayong mapapala. Sabihin ko sa inyo, ang sabihin, Ano sa may te? nagmi-message. Oh. Sabi niya, paano ko daw nasasabi na Aha. walang mabibili sa sunod na buwan? Aha. Panghinoon ba daw ako? Ay aba, hindi ako panghinoon dong. Oh, good. Hindi ako panghinoon. Good, you know. Sinasabi ko lang kung ano yung nakikita ko in the future. Dahil ngayon, sabihin nyo, may mabibili pa tayo. Dahil may produkto Nindot ka na siya pag makita sa future. Mga industrial natin. Mhm. Ang food industry natin, may nagagawa pa sila. Dahil mayroon pa silang mga materyales. Mayroon pa silang pundo. Mhm. Kaya mayroon pa silang na i-produce ngayon. Mayroon pa silang na i-market ngayon. Mhm. Pag wala na sila, pag maubusan yan sila ng stock nila, for example, sa mga sardinas, Aha. factory ng mga sardinas. Okay. Kung maubusan yan sila, for example, lata, sa tingin mo ba saan nila ilalagay yung lata? Ay, saan nila ipapasok yung isda?
Ay, kung wala, ay, kaya lang tayo, kung wala na yung lata, tayo, daghan pag mga laing Silupin. option. Pwede isulod sa plastic bag, pwede isulod sa Kamot, botelya, sa dili kamot lang sa natin. lata tanan, or dili, Maglinya buta na. tayong tao. Maglinya, wala nang kamot. Anong problemahan, mali mo na sudanan sa tinapa? Pwede man guna dili na sa... Ayun. Pwede naman guna dili sa lata ibutang, pwede naman gud sa botelya, pwede gani cellophane. Iya, pag... Uy. Ubusan sila ng papel. Oh, si papel. Yung pangbalot ng lata. Pangbalot ng lata, iyahan ginamin ana ang label. Kuan lang, sulatan Ang... natin. Paano kung wala na daw papel, kay wala na pang label sa tinapa. Ano siya papel na pangbalot sa tinapa. Problemahan mo na ni mo. Imuha na lang dahil ng... Bisag wala na dahil ano. Imuha na lang butang ang pintilpin. Bisan pag wala na yung ngalan, makaon ra gyapon na. O kaya maubusan sila ng isda. Ha? Kaya dali lang. Te, ang dagat para naubusan ng isda. Kagulo ganda ni mo, ti. Uy, Tabang tag-ginok na nag-isda, te. Ako ang tagsalong. sumuka ka. Hindi mo, te. Dali lang. Sa tingin nyo ba may mai-release pa silang produkto? Huh? Sa tingin nyo ba may mai-market pa sila? Uh-huh. At sa tingin nyo ba kung wala na yon, may mabibili pa kayo? Kaya huwag kayong mangmang, huwag yung... Maugin akong ginaingon ganina. Nga mananom na lang og mga lagot mo din ha. Manok Bisaya, te. Daghan Oh. kayo. Kami taga-bukid mi. Makababa mi, makapalit mi og tinapa. Pero kung di mi kababa, magantos yung taon mi anang ano, kanang kamuti din ha, balanghoy, mga saging nara, mga utanon sa ano. Is, Basta naalang mi asin og tuyo, naalang mi og oil para pangluto sa muang gulay. Okay ra kay mi ana. Kami kay taga-bukid man mi, basta hindi ka taga-bukid te. Gusto jud ka og hayahay na kinabuhi. Kung sasabihin na stand with President, bakit? Makakain nyo ba yung Pangulo dyan? Hindi rin. Napaka-inutil nyo sasabihin, kesyo wala kayo magagawa, mga baliw kayo, mga dilawan kayo, ay aba, wala sa kulay to. Wala man pud mi kulay. We're not yellow. Dili pud mi kay Duterte. Naarami sa ano, kung naay nabuhat nga matarong ang usa ka leader sa gobyerno kana atong suportahan. Pero stand with the president. Nagyapon mo, te. So iya kay Castel. Sigwa may color, te. Pero stand with the president. Nagyapon mo, te. Bahala ka, te. Wala ka darati oy. Suko, nagyapon ka. Gigigil ako sa inyo. Kami po. Message pa kayo, pa-inbox pa kayo. Sabihin nyo pa, saan ka ba ate? Tang-ina mo, ayan ganyan, ganyan ganito. Ha? Ha? Kaya mong pumatay ng tao? Para lang sa ipagtanggol ang Pangulo? Diyos ko naman! Kung hindi nyo kayang makipagdebate, wag naman kayo sanang maging kriminal. Ha? Kung hindi nyo kayang makipaglibate, tumahimik kayo, meaning wala nang laman ang isip nyo, wala na kayong kakayahan para ipanalo yung debate. Luya po ninyo, Kung oy. makipagdebate kayo doon sa kapwa nyong didiis, doon sa kapwa nyong mangmang, Uy, patay. wag sa amin. Tapos sabihin nyo, ipapatay nyo kami. Natalo nga lang kayo sa debate, pumapatay na kayo ng tao. Diyos ko, nakaloko-loko na. Sure, uy. Pero pildi dyan sa election, te. Papatayin nyo ako dahil tinalo ko kayo sa debate. Papatayin nyo yung kapwa kong warrior dahil natalo kayo sa debate. Kinsa may Kinsa judge imo na to. kinsa man imo ginibatihan te. Kinsa yung nag-judge ninyo? Kinsa may niingon ni mo tingin ni daog na ka, te. Joker. Kinsa po yung nag-declare, te, nga ikaw ni daog. Tahin nyo nang mumurahin dahil natalo kayo sa debate. Ano yun? Papatay lang kayo ng tao dahil hindi nyo kayang ipagtanggol sa matinong debate yung Pangulo. Puro mura na lang ang kaya nyong ibubuga. Diyos ko naman. Pati pamilya namin, idadamay nyo pa. Kisyo, hahanapin nyo yung pamilya namin. Aba, Diyos ko! Diyos ko, Santissima. Ganun na ba talaga kayo kainutil? Dahil na di mo tinaghan na talaga inotin mo yung na-mention te. kriminal pa rin kayo? Wala na nga makakain ang pamilya nyo sa Pinas? Sa Utak inyo, kriminal pa rin kayo?
Isa ingon nga walay nakaon. Klase Kaon mo, mo ano po. kalukuhan to? Ay, pagina natin. Diyos ko naman, puro digong na lang ang laman ng utak. Totoo po yan. Puro digong na lang ang laman ng utak. Nga ikaw, unsa man. Sasabihin pa, kung wala daw si Tatay Digong, ano na lang daw ang nangyari ng bansa. Ay, aba! Magpasalamat ako. Dahil unang-una, kung hindi yan si Digong ang nakaupo dyan, nakasigurado ako, anti-China tayo. Anti-China tayo. Ang sabi mo kay istorya na, anti-China na tayo. Hmm. Sa una pa man ang kaso ng China. Katrilyanis ka mga natin, nganong na nabaligya ng Spratly Islands dito sa Kuan, sa Chinese. Dili na ning pangutanon si Digong kay paabot ni Digong wala na. Nikisabay lang si Digong. Yan lang gadto ang China nakigstorya nga bahin sa negosyo kay wala may maayong relasyon. Kay ingon pa nga, give in and win. So pwede ka mo makigstorya sa China kunya tanang mga produkto sa Pilipinas rasan ang mga agricultural palito na sa China. So nakabenepisyo pa ang Pilipinas nya daghan pud nabalik kay tungod sa maayong relasyon. Kasi kung saan ni mo di hadlok ni kag kuan sa China, virus sa China, makigira pa ka. Ang patay na to. Hindi tayo pro-China, hindi pro-China ang bansang Pinas. Kung hindi si Digong ang nakakaupo dyan. Tingnan na lang natin dito sa bansang kinakatayuan ko. Ha? Lahat yumuyuko sa Pangulo. Really? Dito, sa Pangulo nila dito. Bakit? Dahil anti-China ang Pangulong nanalo. Yung unang Pangulo nanalo pa rin ngayon. Wait. Tari lang ha. For example, dinhi sa Thailand, ganun tanan ng mga tao di sa Thailand nagayuko man sa ilahang sa ilahang hari dinhi. Nga di man sila anti-China. Depende na sa leader ti oy. No? Nya karon ang Chinese Taipei may na sila relasyon sa China. Bawal na ganito pa-play ang national anthem na daan kay against man sa China. So karon ning lagi bag-o nilang national anthem sa Chinese Taipei para walay hate ba nga magkuan gani create og kuan sa Chinese against para walay gira, walay kuan. So may Yung giingon niya nga anti-China ang ang Taiwan. Dili daghan kay mga Chinese Taipei players nga nagdula sa Chinese League. Unya ang manggani ang Thailand, ang mga tao diri sa Thailand naga bow down gina sila sa ilang hari pero kana ilang hari dili man na anti-China. So that means nga si Duterte dili anti-China, di nato sundon ihang mga pamalaod. Twisted po kagutok no? Ari po dito, daghan big mga Chinese dito. Oo. Twisted po kagutok no? Kada school din na Chinese teachers. Waan sila Hindi nila binigyan ng pagkakataon nga makaupo ang isa sa dalawang kinakalaban ng Pangulo. Tatlo ang tumatakbo ng presidente. Ang dating presidente ang nanalo. So nagbaw ang mga tao dito dahil sa panahon ngayon, thankful sila sa presidente dahil anti-China. Kung nagkataon na anti-China ang presidente ng Pinas, hindi mangyayari ito sa bansang Pinas. Tatakyo yan sa bako ng Kung nagkataon daw na hindi anti-China, kung nagkataon na for Chinese ang government. hindi. Kung nagkataon ba na ang Pilipinas ay anti-China, hindi daw mangyayari. What do you mean hindi mangyayari? Ang COVID? How about America? Ang COVID, dili mahitabo din daw sa Pilipinas. Hoy, dili ang Pilipinas ang ni COVID, giadtuan ni COVID, tanan, halos tanan ng mga worldwide, di lang ni Pilipinas. Pandemic nito. Global pandemic, dili lang ni sa Pilipinas, dili ni tungod kay ang Pilipinas ug ang China mao na hitabuan High tech mo gay ng high tech na gani kay ng
England, America, pero nasudlan gihapon Europe. Nasudlan lang gihapon. Magkaaway, How much more sa to ang Pilipinas nga. gamay ra to ang country. Mm-mm. Nga, mga, di pa kita, first world country. Nga. Lisod kay ang inbound ug outbound nga kuan dili ma-monitor tanan sa kay puros mandagat ato ang maglisod sila og kinsay mosulod ana. Dili mahibal-an og kinsay kuan kanang naigikan sa Indonesia, naigikan ng mga Chinese na sa Taiwan, sa pagganina mga Vietnamese, nga mga fishing boat. So, di pud nila ma-monitor tanan sa Navy or sa mga Coast Guard kay sa kadako sa ato ang So, masudlan gyud ta kay kuan kay ang Pilipinas, third world ba ang Pilipinas. Pero i-consider pud na nimo ang kuan nga ang Amerika o sa pa Europe or England high tech ni kay na ilang kuan nga daghan kay sila mga doctors dito, pero nasudlan lang gihapon sila nya daghan gid sila Kanang patay. USO, first world country man dyan ang anong sila may pinakadaghan karon. Stand with President pa kayo, mga inutil kayo. Sure din na, diba? Sa pa, kaya ni mo basa pa dyan ka. Totoo po yan. Wala ho kasi silang analyze. Hindi ho nila kayang i-analyze kung ano man yung nangyayari in the past at in present at in the future. Wala po sila noon. Ang iniisip ho nila ang ngayon. Biruin mo naman, magpapasalamat pa sila sa Pangulo dahil 300 lang daw ang namamatay. Mahigit 300 lang daw katao ang namatay sa COVID. Dapat ba nating pasalamatan yan? Diyos ko naman, Santissima. Ha? Ang taong bayan nga dito sa bansa kung nasaan ako, 2 lang ang namatay. Ha? Sa bansa na kung nasaan ako, 2 lang ang namatay. Pero, nagbubunyi sila. Lungkot Bubunyi? na lungkot sila kahit pa paano. Alam niyo ba kung saan ang galing yung COVID? Ha? Na siyang naglaga sa buhay ng dalawang tao dito sa Taiwan. Okay. Pinas galing. Kaya nung time na confirm na ang taong first victim ng COVID is galing sa Pinas, ang Pinas automatic giba ng bansa na to. Dahil hindi nila gusto nga mapapasukan pa at dumadami. Kaya ang nangyayari, ito, kahit pa paano, ang mga taong bayan, masakit man para sa kanila nga nawalan sila ng 2 kababayan sa sakit ng COVID-19. Pero nagpapasalamat pa rin sila sa Pangulo dahil anti-China. Hindi tulad sa atin dyan, hindi tulad sa mga Pinoy dyan nga mangmang, porkit nasa ibang bansa. Sasabihin pa, ate manahimik ka, total nasa ibang bansa ka naman. Ay abay, hindi ako mananahimik. Bakit? Puso ko nasa Pinas pa rin. Kahit namatay ako sa bansa kung saan ako, puso ko nasa Pinas pa rin. Puso ko nasa sa kababayan ko pa rin. Kaya wag mo akong itutulad sa'yo. Alam mo yan kung sino ka. Alam mo yan. Alam kong mapapanood mo to. Naagin siya yung Re-respeto kaway. lang kita. Hindi ko sasabihin, hindi ko babanggitin ang pangalan mo dito. Okay. Uyab siguro ni mo tay. Kaya kung mangmang ka, wag mo kaming idadamay. Kung hindi mo kayang makikisabay sa aming ipinaglaban, manahimik ka. Hayaan mong kami ang magsalita. Hayaan mong kami ang magtaas sa karapatan o isusulong ang karapatan ng bawat mamamayan. Dahil ito lang ang kaya namin gawin. Ang isigaw ang karapatan Okay. ng bawat mamamayan. Sa totoo lang, hindi ko to ginagawa. Dahil kisyo, anti-Duterte ako ever since. Pero sa panahon na to, sobra na eh. Kung kinakailangan ba, Sobrahan na natin. gagawin ko. Maunang Pero precaution. nagrespeto pa rin ako sa'yo. Sa pagkakaroon ti, tungod anang pandemic nga COVID-19 ti ha, istoryahan ti kate. Tungod anang pandemic na COVID-19, ang precaution nga ginahuna sa presidente, wala baka katanaw to iyahang yang state of the nation niya
nga murag kahilakon na kaayo siya tungod kay gusto niya walay mga Pilipino nga mamatay, walay kababayan nga mamamatay. Mao na imong ginaingon nga walay puso, nga malipay. Wala nalipay si Duterte ana. Pero ikaw raman siguro nang ingon nga nalipay ti. Kung malipay siya, daghang mamatay, giabrihan na niya, di siya mag-lockdown. Kay balo baka nga ang first nga nag-lockdown si Duterte? Di ba? Ingon kag kami, te. Kami ang, kuan. Ingon kag kami, ikaw rin mga isa diya, oh. Ingon kag kami, kinsa ingon kami diya. Bulak sa likod. Kami niyo. Pag sure lagi din natin. Padayan na to, ha? Nirerespeto kita. Hindi dahil Pilipino ka, kung hindi dahil tao ka. Taong magmag. Buing. Tapos Respect sabihin niya kay mo, Bugo. Stand with President. Kinsa may Ayoko Bugo? na. Ay, tayuan nyo pa ng tayuan yan. Ang Pangulo at talon ng talunan yan. Hindi nyo makakain yan. Darating ang panahon na wala nang makakain ang taong bayan. Balik na po tayo sa walay makaon. Itatak nyo yan sa bato. Lahat na food industry ngayon, continuous operator pa siya. Operator. Nag-ooperate pa sila as normal. Okay. Dahil mayroon pa silang mga stock. Itatak nyo sa bato. Meron pa siyang 1 stock. month and 2 months after. Sabihin ko sa inyo, mamumulubi kayo. Kano sa man ni kaya lang ha? Kano saan niya ni istorya nga video? Last 2 weeks man siya. 2 weeks ago? Paragana. Okay, hapit na mag 1 month eh. Naaraman sa gihapon ng kaon lagi. Huy, ang mga Pilipino ti bayanihan, kusog kayo na magbayanihan. Kaya wala baka kusog kayo na magbayanihan, mga daghan kayo nagtabang karon nga ng mga dato. Daghan kayo nagtabang dito sa mga pobre intawon kaayo. So far, wala pa may namatay sa kagutom te. Since nag-lockdown, naa na ba? Naabay na banita nga namatay tungod kay walay pagkaon? Na ako nabalitaan nga gigutom sila kay wala sila trabaho, pero pagkabalo nila nga na wala sila pagkaon, daghan kay mga Pilipino nga ning tabang. Daghan kayo mga Pilipino. Daghan kay mga Pilipino Tanan lang ning nga tabang. mag-post bisig uban gani mangilad lang mag-scam. Mag-post nga wala na migikaon, magpadala dayon. Kwarta.